Hindi kami kainginero. Hindi rin kami. Hindi rin kami mga minero. Yung bag ang baka ano po. Ipita na lang konti yung bag ninyo ha. Sila ay Kakilala niyo pala. basta maglain lang ka na magsakay, okay ra man na magdakag unggoy. Ano kayo? Mga yung nasa Plant versus Zombies. Pwede rin yung ito yung water area papasok ng Subterranean River. Afternoon. Good afternoon. Kung ng audio device nyo, ito yung mag-explain about the underground river.